Patuloy na minomonitor ng PAGASA ang Tropical Storm Peilou na nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. Kulitong namataan sa layong 2,765 km silangan ng Extreme Northern Luzon. Kumikilos patungong silangan ng Extreme Northern Luzon sa bilis na 35 km bawat oras. Ayon sa PAGASA, taglay ng Tropical Storm Peilou, ang lakas na hanging 75 km bawat oras malapit sa gitna. Ang pagbugso nito ay 90 km per hour. Inaasahang lalo pa itong lalakas habang tumatawid ng Pacific Ocean. Sa report naman ng Office of Civil Defense na halos 20 na ang mga nasasawi at halos 20 naman ang nawawala dahil sa epekto ng habagat na sinabayan pa ng magkasunod na Bagyong Luis at Bagyong Maymay. Ilang lugar sa Luzon, kabilang ang Metro Manila, ang makakaranas ng hindi pangkaraniwang dami ng ulan simula pa noong nakarang linggo. Ayon sa PAGASA Administrator na si Nathaniel Sarmando, lumampas sa ang naitalang dami ng ulan para sa buong lalawigan sa buong buwan ng Agosto, partikular na sa Luzon at iba pang mga lalawigan sa kanlurang bahagi ng bansa dulot ng Tropical Storm Luis Maymay at ang pinalakas na southwest monsoon o habagat. Naitala sa Baguio City ang pinakamataas na dami ng bumagsak na ulan, umabot ng 1,413 mm nitong August 1 hanggang August 9. Higit pa sa normal na average na ulan ngayong buwan na 963 mm. Sinabi ni Servando na ito ang nangangahulugan na halos 1.5 buwan ng ulan ang bumuhos sa Baguio City sa loob lamang ng 9 na araw. Bukod sa Baguio City, ang iba pang mga lugar na nakapagtala rin ng hindi pangkaraniwang volume ng ulan sa nakalipas na 9 na araw ay ang Zambales, Pangasinan, Metro Manila, partikular na ang Quezon City.